lalong bibigyan eh. Subukan yung magbigay ngayon dito. Pag hindi kayo binuwentahan ng kutakot-takot na pagbibigay naman mula sa langit at talatalaksan, di ba? Parang inspirado. Ayun, si parang inspirado. Samantala ay hindi pa rin ayos ang ating CD player. Talaga naman, ano? Ah, ito ang mahirap. Samantala ay patuloy tayong sa ating mga balita. Nasawi ang isang ginang makaraang barilin ng isa sa riding in tandem sa bayan ng Malasigi sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon sa ulat, inilala ang biktima na si Myra Pereras, 36 anyos, guro sa nasabing lugar. Batay sa investigasyon, pauwi na ng kanilang bahay ang teacher na si Pereras ng barilin ng suspect. Samantala, isa sa mga tinitingnan motibo ng pulisya sa insidente ang paghahain ng annulment case ng biktima sa lungsod ng San Carlos upang ipawalang bisa ang kasal nila ng kanyang mister. Gayunman, patuloy pa rin ang investigasyon sa insidente. Yan nga po mga kaibigan, ano, kung bakit natatapat na guro. Itong mga kaawa-awa nating gurong masisipag ang nagkakaroon ng mga ganitong kaso, napapatay. Siguro kailangan magkaroon ng isang committee ang pamahalaan natin para sila ay bantayan at bigyan ng proteksyon at sila man ay makasali sa mga programa na pang moral and recovery program. Actually, lahat ng sangay ng gobyerno, parang inspirado, ay mayroong tinatawag na moral recovery program. Maging ang Bureau para Protection dito sa Nueva Ecija, kay Colonel Domingo Tambalo, ay meron silang tinatawag na moral recovery program o yung Bible study every Sunday na kung ginaganap sa City Hall, Cabanatuan City Bureau of Fire. Actually, sa PNP meron din, sa AEP meron, sa DepEd, wala eh. Wala, no? Di ba? Kailangan yun, kailangan po na magkaroon ng moral recovery program, kahit na mga lokal lang sa mga eskwelahan, pwede, by principal, na maipanalangin, hindi naman ito masama, pare ko, di ba? Okay. Maipanalangin yung mga guro na sila ilayon sa lahat ng disgrasya at imbitahan yung mga kung may kaaway doon sa PTA, imbitahan, papanalangin sila na ano mang kanilang problema doon sa eskwelahan, ipagpasad Diyos nila yon at wala na, tigok na mga kaibigan yung ating CD player. Ito sinasabi natin na pare ko eh. Actually ako naman pagka nagpa-sponsor kasi parang inspirado, talagang kailangan. At paano gaganda ang programa nito kung wala rin background music natin John Guerrero mo o Daniel Bartolo. Sige, sige. Actually, basahin natin itong text ng aking kaibigan. Natin na sponsor yan. Sabi ni parang engineer Edgar Rivera, pare, nakatutok si Maring Susan, batiin mo. Good morning, Maring Susan Gregorio, Doña Susan. O si Doña Susan, nag-iisa nga may bahay ng ating kaibigang Bro Eddie, na may-ari ng Sangitan Market. Ayan, Sangitan Market. Hopefully, inaasahan natin si Maring Susan, ano, na sa susunod na linggo, magiging guest natin siya. At pwede siyang mag-guest sa dalawang programa, una kay Paring Marpi Santos, sa Radar, susunod dito. Kasi iba naman yung mga tanong ni Paring Marpi, no? Isulat mo, Maring Susan, lahat yung gusto mo sabihin. Magaling ka naman mag-report sa school nung araw, di ba? Kung ano yung mabasa mo yan, sasakayin na lang kami. Hindi namin kukurtahin yan. Basta kung yung programa mo, yan ang pag-uusapan natin. Samantala, ay tigok yung CD player dito. Talaga naman ano. Freddy Gonzales ng MS Garcia, good morning. At masaya yung naging pesta rito kila Kapitan Reggie Gonzales ng MS Garcia, na siya nagpalo sebo ng 1,100 pesos yung nasa tuktok ng kawayan. At hapon na, hindi pa makuha ko ng mga bata. Kasi may nilagyan ng nilagyan ng ano ba, Kapitan, yung nilagay mo riyan? Gasolina o langis na puro uling? May langis eh. Magaling yung isang bata, hindi natin nakakuha yung pangalan. Naglagay ng abo. May baong supot na abo. Talagang ubos yung langis. Nakiat, nakuha. At ilang beses na nagbigay ng 1,100 si Kapitan Reggie para ilagay doon sa Palo Cebu. At ang masarap nito, yung SK Councilor doon na anak niya, si Jan Jan, nagpabingo. At humataw nung alas 6 ng hapon, humataw siya board member Doc Anthony Matias Umali sa pabingo. Kunti lang yung papremyo, naging marami. Kaya nagpapasalamat
best friend, board member Doc Anthony Matias Sumali, yung mga kaibigan natin sa MS Garcia, na sila ay napasaya mo nung piyesta na hindi kayang gawin yan ni Mayor Gegewang-Gewang. So sorry po sa mga kaibigan ni Gegewang-Gewang, ano, talaga pong ganun alias niya yun lahat naman tayo may alias o yung si Kwan, si Saul, may alias siya, Pablo, o si paring Willie, may alias siya, Inspirado, si paring Romel, may alias na Rapido, ganun talaga yan, may mga alias. Kaya lang tayong background music, tigo. Yung kayang USB ko rito, parang pero ba kaya? Pwede. Tingnan natin yung Pwede USB yun. ko, dali Pwede yun. Habang kinakapa natin yung USB, mag-background music yun Nako, rin yata. Hindi na dali. Gumagana pa may video riyan para maikarga natin sa Houston.tv. Baka ibelo, baka biglang mag-extra yan. Palagay ko hindi Kung gagana, istapagan natin dahil baka intro extra lang yan. Hindi tayo nakapagano. Okay, na tayong background music. Nasobrahan ng rapido yung may background music ba yan? Ilagay natin yung USB. Meron kang Daniel Bartolo yan. Wala, ilagay natin yung USB mo dito. Yung pwede dun yung CD. Pwede. Pare-per, help. Baka pwede may laptop si paring Inspirado. Samantala ay si paring Inspirado mga kaibigan ay babanggitin ko may tunay mong pangalan. Okay. Siya po mga kaibigan ay nag-birthday kahapon. Sunod na yung kanyang unang show ni paring Willie Rebillame sa Channel 5 na grabe ang naging preparasyon sa launching ng bagong show ni Willie Rebillame sa TV5, ang Wow Willie, na nagsimula ng kahapon, January 26 at 11:30 AM sa bagong Wow Willie studio mo, dating Delta Studio. Si Kawili po mga kaibigan, sa mga nakakakilala sa amin, kaibigan namin yan ni Consiel Ariel Severino. Arol niya kami siya yung drummer namin, si Willie, ako singer. Professional singer po mga kaibigan yung inyong lingkod Meron ginagayak na kanta Ito yung tono. O kay galing naman, umunlad ang ating bayan, magsasakay kanyang tinutulungan. Tama. Pwede, no? Pwede na pumatner kay Gary Granada. At yun nga ay nagkaroon ng parang sabotahe raw kahapon sa pagbabrand out nung hindi naka-ready, hindi naka-prepare yung mga ilaw. So parang gandalin ba rito yung laptop ni Parang Willie? Parang Willie, pasok mo rito yung laptop mo at eto, meron man tayong connection ba ng USB? O yan ang isasaksak dito. At nang may background music tayo, buti na lang, may paring Willie rito. Hindi po siya mga kaibigan si Willie Rebillame. Siya po mga kaibigan si Willie San Pedro, alias Inspirado. Kaya po siya tinawag na Inspirado mga kaibigan. Siya po ay napakahusay na doktor ng mga herbal. Assistant doctor, no? At talaga namang lahat ng kanyang binibigyan ng gamot. Hindi libre, no? Siyempre, sabi nga sa Bible, bayaran sila ayon sa kanilang ginawa. Ay, ibig sabihin, bawal yung libre. Bawal yung text. Hindi mo sa mag-text. Yung mag-text ka naman, okay yun. Siya po ay tiga 141 General Tinio Street. Sa General Tinio Street, San Roque Norte, Cabanton City. Ang kanya pong number ay pwede niyo siyang makontak anytime. Kung gusto niyo makatikim ng miracle medicine na talaga namang yung hindi kayang pagalingin ng doktor, napapagaling nitong mga gamot ni Paring Willie. Pero ang hiling ni Paring Willie, Inspirado, papanalangin nyo to para kay pagalingin, di ba? Kasi pag walang panalangin, walang bisa. Kaya mga nagdadrive, yung ating update traffic situation report kanina kay Paring Marpy, malinis yung lansangan ngayon. At maayos naman, talaga ang problema pa rin yung suliranin dyan sa HUC, hukay-hukay. Ayaw lubayin yung HUC sa TV nila, no? Hindi wag na rin natin lubayin yung HUC, hukay-hukay doon sa General Tinio Street at sa Melencio Street, Capitan Pepe Subdivision, na nang dahil sa HUC, nagkaloko-loko yung kalsada ng Kapitan Pepe. Mas Mariose po, ano ba naman yan?
At ang numero po na inyong pwedeng kontakin kay paring Willie Inspirado para gumaling ang inyong mga sakit karamdaman na siya po naman ay ginagamit din naman ng nasa taas para maging katuwang sa panggagamot. Paring Willie, ano pa ba yung Wala eh. sound? Hindi ka compatible. Ha? Hindi ka compatible. Hindi compatible. Wala tayong pag-asa talagang CD player ang kailangan, ano? Hopefully, may magbibigay sa atin niya. Kaya di tayo manghingi, bibigyan tayo kung ganda. Sasagutin na raw, sabi ni paring Engineer Edgar Rivera. Pare, sagot na daw ni Kapitan Nognog, secret muna, si paring Kapitan Nognog na napakahusay na kapitan. Saka ko sasabihin kung saan siya kapitan, ha?